Good evening. Good evening na dahil 6:08 na. Sa nakabed sit there tapos yaman nakita ka ng gwardiya oh. At kami mamamasyal lang. Hindi, ikaw lang. Bakit ako? Bibidyo mo eh. At hello mga kasenyor. Nakikita niyo yung BCD ibig sabihin papasok ako ng Clark uli at mamasyal kami at alas 6:09 na. Ayun, nakikita niyo yung medyo gabi na. At meron nang bumababa dyan eh. Masa ko yun. ayun yung Clark ko. Di ba si Tita Berly lang dyan ngayon? Marami na hindi kasi pinagsan ka pa ba? Sige, hintayin nyo lang ako at ako yung alam na, sige, basta, sige. Okay, wala akong masabi. Sige, thank you very much at abangan na lang ninyo, okay? Nagawa pa sila doon. Ano kayo ginagawa? So yung group D, group D. Kapatid. Ano yung group D yan? Sa taas, kaya Sa taas yun, kaya group to, sa baba. Kaya kapatid yun. Dami oh. Ano siya? Oo, kasi nga, di ba, hype na hype yung kapit niya. Dami oh. yung katabi ko. Oo, lead nga lang. Malaki kasi niyan eh. Tsaka yung mga bata pwede maglaro. Maluwang, ang ganda. Alam mo, maga pa lang, dami na. Pinupunta kami, may bisa tayo nung araw yun, dami rin. Hindi na kita dami. Lalaki. Sabi niya, space. Alam mo naman yung hindi sila lang. Basta doon. Oh, yan. Diretso yan na Maxi. Lapit na daw.
ba? Ay, ayos mo nga po yan. Dito ka ka rin, mahirapan ko mo po dyan. Kahit lang sa akin. Flat B, sabi mo, wag kaya whopper. Ito yung sa amin yung bata. Ang narinig ko kinakare kanina, away ni Junior. Ayan po yung mga tamo. Ay, mga tamo. Oh. Ayun. Ayan. Pero dito yung mga tao sa field at dito sila nag-uubos ng oras. Ito ang pamilya ko, ayan. Ayan o. Bili pa tayo puwan na ganyan. Oo, kakalito. Ito. Nakakalayo mo naman. Ito nga ba? Direct ko na may bagya ka. Kahit anong juice tama. Juice. Ano yung pineapple yan? Ay, apple. Apple. Mga naglalaro yung iba. Ayan, nakikita ninyo. Ayan. Dito sila nag-ubos ng ubos ng oras sa bali. Ayan. Ano? Ang dami. Mga tao. Habang nakikinig ng music sa mga tamo. Ayan. Don't push your wali. Ang magatay. Don't push your wali. Sarap. Mami, kumain muna kayong french fries. Huwag kayo muna dyan. Na. Pagod na kayo. Oh, baka. During. During. Meron po. Yan mo lang sila dyan. Ready ka na
baby. Ready ka na. Ready na. Noe! Go back here! Punta mo si Cha! Yun mo lang. Malayo na sila. Tayo na playground. Para hindi ka nakabulag, no? Nakabulag. Standing by the road.
ay ito may papakita natin. Ngayon, ngayong August 14 ba ngayon? 14, okay. August 14. Linggo. Kaya maraming mga nandito sa CDC, mga tao. Ayan. Nakita sa puso. Ayan. At masarap din kasi yung magpahinga rito. Maganda. At Maganda yung mga tao pala. mamaya ng konti ay Yung mga BBM, yung mga nanood. uwi na rin kami. Tapos hindi ako pumapalakpak Okay. yatan. Sige. Malakpak ka din At sabi ko. hanggang dito na lang muna ang may papakita natin sa inyo. Sabi ni yatan, tayo na natin pangalan, sabi niya. Maganda. Ang bida dun talaga si ay pinabango niya yung pangalan niya. Pero maganda yung Hanggang dito na lang at nakalagay ko sa ulo siya ng maraming salamat sa inyo lahat. Okay? kami natutulog mga story ang More power and namin, sabi ko. God bless. Pero masyadong mabango yung pangalan ni Ivy. Eko. Talaga